kasama natin. Pupunta tayo ng Pampanga. Sa rin ng kakasama natin sa PPRC, Sir Andre, yung kanyang anak. Sir, dito na tayo pumunta. Saan? Sa live location ni Andre Bay. Shout out! Lower King Motorized. Subscribe guys. Yeah. Ayos ka talaga. Ayos ka talaga. Mahaba pa lang papalito mo sa akin. Alahan mo din eh. Papaka-effort ka talaga. Yun, so ating vaccine spirit, ano na, officially open na tayo ngayon. So, siguro ang deadline natin is until February. Nasa Boracay kami nun, sir! Nasa Boracay kami! Yun, so, expect naman na siguro ng mga computer yung mga kailangan ninyo. So, yung kailangan i-comply, yung mga documents natin, yung payments, para din sa ano natin. Yun. Tanong mo ba? May tanong? Tanong. Basta yung documents natin o CR, driver's license na automatic lahat. Tapos,
tayo dito sa Bamban. Tarlac. Ayan, mga kasama natin. Ayan. Salamat, Atty. Pai. Salamat sa helmet. Salamat sa pagbunot. Sir Wayne. Ayan. Thank you, thank you. Well, ng Monasteryo di Tarlac. Ayan, yung simbahan. Wow. Ayun ang isa, nagpapakamatay. Wag te. Mahal ka nun, pakakasalan ka na yun. Mahal ka ni Noel.